pakilala lang po kayo, pangalan ninyo, edad, saka ano po ginagawa niyo. Po si Rowena Dedenia. Ang itsura ko noon, tabingin-tabi itong pisngi ko, tapos sumutulo pa yung laway ko. Ano? Yan, tumatagos ka ngayon. Mapatong sila sa sa second video. Kung ano yung video na yon, yun yung Ayun nga, yung concern ko, itong pinatong mo, walang dumadaan na tao. Wala. So, kung pinatong mo yung hindi, sila lang yun. Sila lang yung ikakrap. Oo nga, oo nga. Kung pinatong mo sila, doon sa may gumagalaw na tao, Hindi halata tayo nakapasko. Ay, Okay, natunghayan na natin ang interview kay Nanay Rowena na na-paralyze siya. Abangan nyo sa PMJS TV Bisaya number 1 at siya Nanay Rowena. Chiropractic treatment din daw ang naging solusyon ni Rowena nung siya'y na-stroke taong Hindi ko nagagamit ng mga pako. Parang nanginginig ako, tapos iyak ako ng iyak. dahil kapos sa pambayad sa therapy. linggo ba yan? Sa linggo? Hindi ko nagagamit ng mga pako. Parang nanginginig ako, tapos iyak ako ng iyak. Dahil kapos sa pambayad sa therapist. Dito na, pagkakataon ko na isasalang ako maya-maya sa eksena. At ang sabi ng staff ng KMGS ay ipagpatuloy ko lang daw ang pagtiterapi ko kay Nanay Rowena. Ito, inaayos na ang ilaw para iilawan kami mamaya-maya. Ang siste ay naglalakad ako papunta kay nanay. Ang naging takbuhan niya ang kanyang kapitbahay na manghihilot na si Jay. Mabusisi nilang pinag-aralan ang kalidad ng bidyong ito. Mga eksena, bawat galaw, bawat pitik ng kamera. Hinihimay-himay ang mga eksena. Ito, inumpisahan na nila ang sit-up, dinala ang ilaw, lahat na gamit, pati maleta para sa anggulong ito. doon sila pinatong sa bato. Doon sila pinatong sa bato. Sa puntong ito, pinag-aralan na naman nila ang time-lapse at ang pag-grab ng eksenang ito. Hindi. Kailangan may subject tayo. Naupuan pa rin. Paano nabuburahin yung upuan? Ayun nga. Tsaka kung dumaan ka sa likod yan mamaya, pag clean up mo yan, ano lang dumaan? Pag clean up mo yan, makikita na look. Ano may nangyari yun? Pumulusok siya magkabilang mulusok. Pero meron kasi yung na Naghihilitan sila. Second list. Bato pa rin, medyo yun, nag-time pero lapse. dumadaan sa likod. Time lapse yan, meron nga sa side, oh.
Maya-maya lang ay isushoot na namin ang pinaka-last segment. Sumisigaw ako ng mula dito sa Camarin, Caloocan. Iki-MJS mo na yan! Mula dito sa Camarin, Caloocan! MJS na yan! Bye! Quiet lang. Rolling! 1, 2, go! Mula dito sa Camarin, Caloocan! Iki-MJS na yan! Chiropractic treatment din daw ang naging solusyon ni Rowena nung siya'y na-stroke taong 2011. Ang itsura ko noon, tabingin-tabi itong pisngi ko, tapos tumutulong pa yung laway ko. Hindi ko nagagamit ng mga paa ko. Parang nanginginig ako, tapos iyak ako ng iyak. Dahil kapos sa pambayad sa therapist, ang naging takbuhan niya ang kanyang kapitbahay na manghihilot na si Jay. Pero hindi lang daw simpleng hilot ang ginagawa ni Jay, kundi nagpapalagutok din ng buto. Dami nun, 7-in-1. Pinagsama-sama ko na yan, ang Cairo, bone sitting, Thai massage, Thai stretching, Swedish, at ang hilot. Taong 2014 daw nung nagpahilot si Rowena kay Jay, ang nagsilbi nilang klinika tabing kalsada. At matapos lang daw ang 3 sessions, si Rowena mas naigalaw na raw ang paralisado niya noong katawan. Napabuti yung lagay ko, malaking tulong po yun. Kahit paano nakarecover ako. Pero paalala lang po ng mga eksperto, ang chiropractic treatment napaka-sensitibo. Hindi raw dapat ginagawa ng kung sino-sino lang. Ang nagturo sa akin ay isang Chinese master. Nag-aaral ako sa TESDA na massage para madagdagan yung kaalaman ko